Hello guys, good afternoon. So nandito tayo ngayon sa tapat ng exit ng Avenue Plaza. So dito pa lang makikita nyo na super dami na talaga ng mga supporter ni BP Lenny Kiko. So papunta tayo ngayon sa may stage. Subukan natin kung makalapit tayo. So, ayan yung mga peopler camping. Nag-end live tayo ngayon dahil mahina yung signal, pawala-wala, kaya ito yung i-upload ko na lang. Ito yung people. Medyo malayo pa tayo sa stage. Marami ng tao. Ayan. Dito pa lang marami ng tao. Malayo pa to sa stage. Ayan yung mga volunteer. Mga sobrang effort. Yung kanina pa yan. Ayan. Yung kanina pa. Nagpapahinga sila. Bali yun ang monitor ng stage. Ayan. Medyo malayo-layo pa. Monitor lang yan. Dito lang yan sa kanto ng mag-stage. Ayan. Dito pa lang makikita nyo na sobrang siksikan na yung mga tao. Makikipagsiksikan ka talaga para kung gusto mong makarating sa stage. Kaso dito pa lang sobrang sakripisyo na kung gusto mong makalapit sa stage. Daming tao. Parang hindi na tayo makakalapit sa stage. Siksika na dito eh. Dito pa lang siksika na. Halos hindi na nakaka-abante yung mga tao para makarating doon. Eh, sobrang puno-puno na talaga. Ayan. Yung may dadaan. Hindi kita yung bata. Si BP Lenny yata yun Halos hindi na tayo makagalaw sa sobrang siksikan. Tinawag ko yung snake. Mas
May bata pa rin. Mas matao pa yan. Ay, brother, anak. Sabihan mo. Nasuwayang kuwala ka. End muna tayo.